Swakers! Welcome back to my channel! And for today's video, i-share ko yung puto without egg. So kung may mga allergy sa egg, tamang-tama tong recipe ko to kasi wala tong itlog sa mga mahilig. Pero masarap din siya na parang may egg. Okay. Samahan niyo akong huli ha. All-purpose flour. Yan. And then, we're gonna add 4 tablespoons of baking powder. 1, 2, 3, and 4. Tapos, 1/4 teaspoon ng salt. Sobrang dali lang nito at sobrang simple ng ingredients. Yan. Mix lang natin ng konti, ng very slight. And then, add natin ng 2 cups of, pinagsama ko na siya, 2 cups of evaporated milk and 2 cups of water. Diba? Sobrang dali lang nito. And masarap. Bago natin haluin, mag-add tayo ng, ito optional, kung gusto nyo merong vanilla or wala. Pero ako, gusto kong lagyan siya ng vanilla. So, 2 tablespoons. Yan. Mix lang natin. Ganun na. Actually, nagpapakulo na ako ng tubig sa steamer. Before I forget, munti ko na malimutan ang asukal. So, 2 cups of sugar pala. Sorry mga Swakers. Sabi ko, hala, parang walang lasa to kasi walang asukal. Yan. So, 2 cups. And then, mix natin ulit. So, lalagyan natin siya ng a little oil para hindi manikit ang ating puto. A little lang naman. Yan, ganyan. Tapos, i-brush lang natin. I-pour na natin ang ating butter. Yan. Kayo, kung gusto niyo mas maraming laman, pwede naman. So, nag-prepare ako ng salted egg and cheese. Yung iba, hindi ko lalagyan ng salted egg kasi hindi mahilig yung aking bunso ng salted egg pagdating sa puto. Okay? So, lalagyan lang natin siya. Pero yung iba, lagyan natin ng salted egg. Kung gusto nyo malaki, gusto nyo maliit, bahala kayo. Siyempre, mas masarap yung maraming cheese tsaka salted egg or salted egg lang or cheese lang. Nasa sa inyo yan. Okay? Steam na natin to for 15 to 20 minutes or until it's cooked. Okay? So, ayan. Kakainin ko na yung special puto without the egg. Tikman na natin. Sobrang init pa yan eh. Pero, sarap to. Promise. Great with, kami, pinapartner namin sa spaghetti, pansit, kahit anong pansit, palabok, bihon, kahit ano. Sarap. Gawin nyo na. Yung mga may allergy sa itlog, syempre wala naman to itlog, huwag nyo nalagyan ng hard-boiled, salted egg. Pwedeng cheese na lang. Diba? Masarap siya, promise. So, alam nyo na yung secret ko. This is special puto. Try nyo na. Magugustuhan dito mga bata. Kahit mga young at hearts. Okay? Sa mga subscribers na patuloy na nanonood, thank you very much. Sa mga viewers na hindi pa nakakapag-subscribe, please subscribe, like, share, and hit the notification bell para ma-update kayo sa mga upcoming videos ko. Kaya Swakers,
swak sa lasa, swak sa sarap, swak sa ganda, matutuwa ka pa. Thank you for watching everyone. God bless!